Magandang araw mga kaibigan, mga katungkod o kapwa ko person with disability. Ayan, so ito po ang napakainit na issue ngayon na dapat nating tunghayan at dapat nating tutukan. Nagbanta si Senator Imee Marcos sa ahensyang National Council on Disability Affairs at aalisin daw nito ang budget na 20.4 million at ililipat ito sa ibang ahensya. Ito ay kaugnay ng pagkadismaya ng senadora sa naganap na public hearing. Alright, so basahin po natin ang mga naganap sa public hearing na ito. Ayan, so dahil sa bigo at hindi makapagbigay ng datos ang pamunuan ng National Council on Disability Affairs katulad na lamang ng kahit bilang ng mga persons with disabilities sa bansa ay iminungkahi ng senadora na aalisin nito ang mahigit 20 milyong budget ng ahensya at ito ay hahatiin na lamang sa ibang ahensya ng gobyerno upang mas marami ang makinabang at mabigyan ng tulong. Labis nga ang pagkadismaya ng senadora dahil hindi makapagbigay ng datos ang NCDA Executive Director na si Joniro Fradejas sa ginanap na Senate Committee on Social Justice, Welfare, and Development kaugnay ng bilang ng mga persons with disability kahapon sa pag-uusap tungkol sa Senate Bills No. 31 o ang Monthly Social Pension for Indigent Persons with Disability o ang bilang 501 o ang Disability Support Fund. Dagdag ng senadora, no? Siguro mainam na ilipat na lamang ang 20.4 milyong budget sa ibang ahensya katulad ng Department of Health, Department of Social Welfare and Development, Philippine Statistical Authority o di kaya ay sa mga local government units o LGUs. Nabanggit ito ng senadora sa public hearing dahil sa loob ng 12 taon, imagine 12 years, walang nangyayari at walang pagbabago sa National Council on Disability Affairs. Mariin di umanong dinedenay ng Executive Director ang responsibilidad na ito sa kanilang tanggapan. No, iginiit ng senadora na bilang isang ahensya ng gobyerno na sumasaklaw sa kalalagayan at sitwasyon ng mga persons with disability, ay responsibilidad dapat ng ahensya na magkaroon ng datos o impormasyon na kahit bilang lamang ng mga persons with disability sa bansa. Dapat meron nga naman sila. Ang lahat ay umaasa at naniniwala na dapat kahit papaano ay may database na kung saan ay naglalaman ito ng verified o totoong listahan ng mga persons with disabilities. Ayan, so napakahalaga ng database dahil isa ito sa mga kahinaan ng ating bansa at dahilan kung kaya't bigo tayong mabigyan ng karampatang atensyon at tulong ang mga PWD dahil hindi natin sila kilala, hindi natin sila malocate, hindi natin sila mabigyan ng pagkakakilanlan. Paano nga naman sila mabibigyan ng identification cards, di ba? Kung walang record ang kagawaran o ang ahensya. Sinabi pa ni Fradejas na as of 2022 ay may 1.75% ng populasyon ng bansa ay mga PWD. At sinabi pa nito na sila ay kumukuha pa lamang ng mga datos sa mga LGUs. So, ngayon pa lamang sila kukuha ng data from the LGUs, di ba? It's weird. Dinagdag pa ng isang NCDA official na nakatalaga sa program sa Management Division na si Chief Crisel Ramos na mayroong bilang ng PWD based sa record ng Department of Health na 670,000. Subalit, iginiit ng senadora na ito ay maliit sa totoong bilang ng mga PWD sa buong bansa. So, binanggit ng NCDA Executive Director Mateo Lee Jr. na may record ang Philippine Statistical Authority ng PWD na mayroong 1,142,000, okay? Subalit, mayroon lamang 674,000 ang nabigyan ng ID. So, Marcos said government agencies like the DSWD, DOH, and Department of Education have significant portions of their budget dedicated to persons with disabilities. She added that the Department of Agriculture and Information Communication Technology, or DICT, could also assist PWDs by providing training and connectivity. The DICT can be relevant, as we all know, PWDs could find it difficult if there is no remote working condition, the senator said, as she told the NCDA that it's not off the hook. As stated earlier, the database is squarely in your mandate. So please, the database is your responsibility. Let us try to derive existing financial programs that can be address the plight of PWDs, and at the same time also be creative and innovative in providing not necessarily cash outlay requiring assistance to PWDs, such as free therapy. Ayan. So, dapat may free therapy. So, particularly guys, sa mga PWD, lalo na yung mga merong mobility problem, there is no such thing as free therapy. Government hospitals, cooperations, and training on the LGU's level, she added. Okay. So, talaga nga pong kailangan nating maramdaman at makita ang mga ginagawa ng NCDA. So, balit ako po mismo ang inyong lingkod ay walang maramdaman, walang makitang ginagawa ang ahensyang ito ng gobyerno, ang NCDA. Alright, so basahin natin ano ba ang mandate ng NCDA. There you go. Ayan, so ito na nga po yung sinasabi ni Senator Imee Marcos, no? Aalisin nito ang 20.4 milyong budget sa NCDA at ililipat ito sa ibang ahensya ng gobyerno. Alright, so mga kaibigan, mga kapwa ko, PWD, agree ako dito. Kung hindi makapagbibigay ng data, ng mga impormasyon at mga iba pang mga bagay ang NCDA sa ating gobyerno. Kasi sayang yung 20.4 million budget. Saan na pupunta? Ano ang ginagawa ng kagawaran o ng ahensyang ito sa 20.4 million sa loob ng isang taon? Okay? So ako po mismo is a living proof na hindi man lang nakakarinig ng tungkol sa kung ano bang programa mayroon ang NCDA. Alright? So, ito po ang inyong lingkod. Yan. So, tuwing birthday ko po, ako ay namimigay ng kahit kaunting tulong sa ating mga less fortunate na kababayan. Ayan. So, ito po ay nitong nakaraang birthday ko, no? Ay pumunta po kami sa Tanay upang mamigay ng kahit papaano ay kaunting tulong sa ating mga kababayan. Okay. So, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Alright, so balikan natin ang tungkol sa NCDA. So, ito na nga po, no, yung pagkadismaya. Okay, so the National Council on Disability Affairs is mandated to be the policy-making, planning, monitoring, and advocacy body of the government for the prevention of the causes of disability, rehabilitation, and equalization of opportunities in the context of a rights-based society for persons with disability. Alright, so ano po ang ibig sabihin nito? Mandato ng NCDA ang gumawa ng polisiya, magplano, magmonitor, no? At syempre mag-advokasya din ng prevention para maiwasan ang pagkakaroon ng disability. At syempre pagpapanumbalik sa mga PWD sa komunidad. So ito yung rehabilitation. At syempre dapat masiguro ng NCDA ang equalization of opportunities sa mga kapwa nating PWD. Walang PWD, walang normal, everyone is equal. The National Council on Disability Affairs is the national government agency mandated to formulate policies and coordinate the activities of all agencies, whether public or private, concerning disability issues and concerns. As such, the NCDA is the lead agency tasked to steer the course of program development for persons with disabilities and the delivery of services to the sector. The NCDA is tasked to monitor the implementation of several laws to ensure the protection of PWD's civil and political rights, no? Ito yung pinakang tanong dito. Ang sabi dito, monitor the implementation. So halimbawa, mayroong PWD rights na na-violate ang isang individual, ang isang grupo, ang isang organisasyon. Ano ang gagawin ng NCDA? Imo-monitor lamang ba nito? Ililista lamang ba nito na ang isang PWD ay na-violate yung kanyang karapatan, yung kanyang civil rights and political rights? So, hindi ba gagawa ng aksyon ang NCDA para ipagtanggol ang PWD? Okay? Hanggang implementation lamang ba? Very ano po ito, unclear statement about the NCDA. So kapag merong na-violate, ano yung gagawin? Yes, ando na tayo, imo-monitor yung mga batas, yung mga rights. Pero what if the rights is violated? Ano yung gagawin ng NCDA? Mananahimik, 'di ba? So yun yung dapat baguhin sa part na ito. So, ilan sa mga batas ay yung Republic Act No. 7277, Magna Carta for Disabled Person, Batas Pambansa Bilang 344, o yung Accessibility Law. So, yung sa Accessibility Law, paano ito? Halimbawa, mayroong isang barangay o bayan o lugar na kung saan hinarangan yung daan. Tapos, kinakailangan yung mga tao ay dumaan sa overpass o ganyan. O, paano naman makakadaan yung PWD? Okay, so paano yun? Tapos wala pang elevator. So ano yun? Accessibility law ba tawag doon? So paano yung transportation? Paano yung mga nagtatrabahong PWD? Ang support na dapat nating matanggap mula sa gobyerno, mula sa NCDA na lamang. Diba? Yung Republic Act No. 6759 o yung White Cane Act at ang International Labour Organization Convention No. 159 o ang Vocational Rehabilitation of Persons with Disability. It has also been tasked through Proclamation No. 125 to coordinate activities. So, makikipag-coordinate daw ang NCDA and to monitor the observance of the Asian and Pacific Decade of Disabled Persons. So, ito ay noong 1993 to 2002. Proclamation No. 125 was issued by the President on January 15, 1993 to enjoin both the government and the private entities to organize projects based on the policy categories mentioned in the agenda for action of the decade. So, ito yung mga objective ng NCDA. So, basahin nyo na lamang po mga kaibigan, no, mga kapwa ko, PWD. No? Balikan nyo na lamang po yung video para mas maintindihan po ninyo. Pero ito po yung sinasabi ko, to formulate and advocate policies according to the internationally and nationally accepted standards in the areas of prevention of causes of disability, rehabilitation, and equalization of opportunities for persons with disabilities. So, to develop, promote, and so on and so forth. Ayan. So, ito yung role ng NCDA. So, basahin na lamang po natin. So, by the way, yung link po ay nandoon sa description ng video na ito. Basahin nyo na lamang din po. Okay? O, ito yung functions and powers ng NCDA. So, napakahalaga po bilang PWD. Alamin din po natin ang ating karapatan. Gumawa tayo ng sarili nating paraan, no? Para malaman natin yung ating karapatan. Huwag naman din po sana tayong spoon-feeding na kung ano lang ibigay sa atin ng gobyerno, ng mga tao, ng mga ahensya ng gobyerno, ay magdadepende na lamang tayo. So, kailangan din nating mag-reach out sa kanila. Okay, makipagtulungan po tayo. Huwag po nating isipin at huwag po nating gawin na, ay, PWD ako, pilay ako, ay, mayaman kayo, kayo hindi po ganun. Dapat tayo po ay makipagtulungan. Okay, huwag nating isipin na tayo ay baldado, wala tayong kakayahan, and so on and so forth, no? So minsan din may mga kapwa PWD rin na ang problema ay nasa atin, 'di ba? Yung may mga kapwa PWD na ang problema ay nasa atin din. So halimbawa, PWD ka na nga, tapos tatambay ka lang sa bahay. Tapos bibigyan ka na ng tulong, ikaw pa yung ma-demand. Halimbawa, i-refer ka na sa isang organization or sa isang kumpanya para bigyan ng trabaho. Tapos sasabihin mo pa, napakalayo po, hindi ako makakapunta, hindi ko alam. Diyos ko po, my God. Let us support one another. Wala pong ibang tutulong sa atin kundi sarili lamang po natin. Okay? Mahirap ang maging PWD, pero mas mahirap po kung patutunayan ninyo at iisipin ninyong PWD nga kayo tapos gusto ninyo pang mangyari na dapat PWD talaga ako, dapat hindi ako kikilos, dapat ganito ganyan. Hindi po ganoon mga kaibigan, no? Tayo po ay dapat ding makipagtulungan sa ahensya ng ating pamahalaan, no? All right? Thank you.